Nakapagtayo na tayo ng tent natin. Taas ng hangin. Ilagyan natin na ito mga reinforcement na tali just in case nagluluto na si Commander. Siya sa akin niya. Quick luto lang naman. Bali mamaya introduce ko kung ano tong campsite na natagpuan namin. Actually, nung unang punta namin dito sa Maligo, nakita ko na to sa Facebook, no? Pero hindi ko alam kung saan punta dito sa Maligo. Kaya medyo nahirapan akong hanapin noon. Daming tao. Okay na okay ito kasi solo namin yung campsite. Halos kaalis lang din daw kanina nung nag-camping dito. May nauna kasing nag-camping sa amin, siguro mga mga bakasyonista. So, ayan, medyo may kalakasan nga lang yung hangin. Kaya nagliliparan yung mga ano natin. Ay, nililipad. Ayun na, may kalakasan talagang hangin dito. Hindi tayo makakapagsalita ng maayos pag ganyan, no? Bali, ito yung pinaka view natin dito. Yan, kitang kita natin yung part ng Pangasinan, no? Tapos yung bulubundukin ng Tarlac, dun sa may daang Kalikasan, yan, tsaka ng Zambales. Tanaw na tanaw mula dito. Grabe, napakaganda ng view. Mas mataas pa to kumpara dun sa yung view deck dun. Yan, yung dahil pinupuntahan naman daming mga tao. So ito palang campsite na napuntahan natin ay dito lang yan sa, hindi naman na tayo aabot ng mismong barangay Maligo o yung sa may barangay hall, sa may boundary ng Pangasinan tsaka ng Kayapan, Nueva Vizcaya. Itong campsite na natagpuan natin ay ang pangalan niya ay Tamang Dicalit View. Tamang Dicalit View Deck and Campsite. Yun, nakikita yung overlooking yung nasa baba nung spot natin na napuntahan, diba? Mamayang gabi napakaganda na ito. Grabe, ang ganda, diba?
pine tree na to. Yung mga pine trees nila dito. Diba? Ito, paso na lang ang kulang eh. Parang bonsai na oh. Diba? Paso na lang. Yan, naka formal upright to. Yung kanyang sayaw, di ba? Sayaw kasi ang tawag nila yan pagdating sa ano, pag wina-wire nila yung mga meron yung mga natural na shape ng bonsai talaga, lalo pag galing sa wild. Pero meron din yung wina-wire pagka gusto mong ano, ito wind sweep. Itong style na ito, sa nakikita ko dito, wind sweep. Kasi yung haba nung ano niya, mga sanga niya, tsaka yung hangin, tsaka natural din talaga na ano siya, gawa nung hangin eh. Hanapan natin ng mas magandang perspective yung ano. Ayan o, itong puno na to, yan, yung sanga niya kahit hindi humahangin, para siyang ano, pag tinitigan mo para siyang hinahangin, di ba? Nagigets niyo yung ibig nang sabihin. Search na lang yung ano, bonsai style na wind sweep. Yan, wind sweep, yung hinahangin. Meron din ito kung pagdating sa hahanapan mo ng ibang angulo, makikita mo talaga. So sa mga tinitrain na mga bonsai materials or na halaman, usually winawire talaga yan. Tapos hahanapan ng sayaw yung mga sanga nya, diba? Ganda ng ano, form ng mga pine trees dito. Para siyang ano, para siyang willow yung wala nya. Pero natural yan, gawa rin siguro ng hangin, kaya nagkaganyan yung sayaw nung sanga nya. Pag ganun eh, papunta dun yung mahahabang sanga, ibig sabihin dito talaga madalas nagmumula yung hangin, kaya ganyan. So natural nyo na yan, natural na formation nyo na yan, gawa ng hangin. Gayon din yung mga yan, no? Makikita nyo yan, yung mga pine trees na yan. Pag ganun yung mga sanga nila, dun tumuturo yung mga sanga nila, kasi yung hangin dito nang gagaling. So sa laging ganyan yung ano nila, nararanasan nila. So kusa na lang yung sanga talaga nilang nagbe-bend papunta doon.
lumalakas yung ulan. Kanina ambon-ambon lang. Akala namin dala lang ng habog. Ayun o. Naririnig ninyo. Kumpiyansa naman tayo dito sa tent natin eh. Kahit tayong isalba na ito. Ewan ko lang dito sa daloy ng tubig mamaya. Ay, hindi tayo bahain, diba? Check ko muna. Update ako mamaya. Dito natin matitesting yun. Yung ating tent. Dito yung hangin eh. Kaya gano'n na naman niya. So nalagyan ko naman na ng ano yan, reinforcement na tali. Basta ano. Bukan natin ulit yung tibay na ito. Kasi nagamit sa Tabeyo eh. Sa Tabeyo, grabe. Parang sobrang lakas ng hangin. Pero na-survive naman namin yan. Dito na nga lang. Sana ganyan lang. Hangin, grabe. Doon nagmumula yung hangin eh, sa taas eh. May monsoon wind. Makakapal ng ulap. Tigil-tigil siya, minsan nawawala. Bumabalik, sobrang lakas. Buti na lang. Ready tayo maglagay ng mga reinforcement natin kahapon. Paramdam na siya ng mas maaga yung kahapon eh. Maliwanag pa lang. Bukas yung hangin.
Pero try natin umakyat doon mamaya. Ito na nga. So, bali hindi na kami nagtagal dito sa campsite kasi talagang sobrang lakas ng hangin. Hindi na rin namin ma-enjoy, tsaka hindi kami makapagluto ng maayos. No? Babalikan natin itong campsite na to. Next time, babalik tayo dito para mag-camping ulit. Kasi napakaganda ng spot na to. Talagang sinalantalan talaga. Sasalantahin tayo talaga ng mahirap na. Saka medyo lumala pa yung sitwasyon. Lalo't kapal ng fog dito. Pero hindi naman kami inulan. Sobrang lakas lang talaga ng hangin. So, abangan nyo yung pagbabalik namin dito.